mga par. At oras natin ay alas 6. Bali, umuulan dito na naman. Sana din naman ito umulan maghapon, araw ng linggo, para di na madagdagan yung tubig dun sa dinadaanan. Kagabi pa ito umuulan. Aga natin gumising at di pa tayo makaalis kasi nga baka mababasa pa tayo nito. Kaya maya pagtila ng ano, kasi pumapatak-patak pa, magdidiretso na ako sa bato. Ayan. At yun, sa mga viewers, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang sumusuporta sa mga vlog namin. Ayun, 2025 na. At sana patuloy nyo pa rin suportahan ng aming mga vlog tulad nung nakaraang taon. Ayan. Ingat tayo palagi sa trabaho. Sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Yun, let's go. At ayun, nagpalit ako ng interior kasi laging nagpa-flat yung gulong. At iwan ko na dito kila Papa. Dapat binulganisan. At ayun po, dito na ako sa Bacolod. Ayun, hindi na ako mahirapan sa pabumba-bumba itong motor ko. Pag umaga, bumba. Pag uli, galing sa side, bumba na naman. Kaya pinalitan ko na. Yung isang araw pa ako gusto magpalit, kasi yun nga, sabi dun sa ano, ay subukan ko muna kasi yung pito. Kaya ginawa ko ay inabutan ako ng ulan. Yun, sumilong ako dun sa ano, mayroong vulcanizing shop. Nagpalit na ako ng interior kasi maulan ngayon dito sa amin. Doon na ako sumilong talaga kanina para diretso palit na. Ayan, tinanghali na tayo. Mga alas 8 na ata yan. Pag lumakas pa yung ulan maghapon, hindi na naman tayo makakadaan dito. Ikot na naman. Ilang beses ko bang sasabihin kita, siguro kasi wala ka. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan kahit ako'y papiliin. Ikaw ayaw masan. Sa wakas, nandito na. Nakarating na. Pero basa. Tagpuan. Tagpuan, basa. Ay, si tatay luto ng sinabawan. Hello. Kangkong. Kabuti. Hindi pa ako nakakatikim yan, kabuti. Alis, G. Birahi. Nakabihis na tayo. Hollow blocks. Yan. Hakot tayo ng hollow blocks. Walang tayo. Hakot lang. Hakot lang, walang tayo. Nabayo pa kami. Oo. Hakot lang ha, walang tayo. Hakot ang hollow blocks. Bigyan natin kay Kuya Gatcho doon. Gagawa siya ng ano pala, hulaan nyo. Tingnan nyo na. Tingnan nyo na lang sa gagawin Kuya Gatcho. Ano gagawin niya. Ayan. Hulaan. Abay, ito na lang. Kunin mo. Lagyan natin ng pangarang dito ito by 3. Pero bago natin masira yan, may anil yan. Hindi mo na yan. Maging sarap. Sino gagawa? Ikaw? Ikaw? Gagawa? Sa anil nyo? Babaero hindi walang alam.
Alright, mga kaparing Jong. What's up, what's up? Kalang mo ito ako pa ito. Hello kasi Lamunta to pagod lang mo. Kapot to. Ano to? Late lang. Ilan yung gato? Halo na. Mula sa ano, na hindi tumapit sa bata ng pulma. Ito ko sa ringding. Ano sukat? 20? Ano? Ano? What's up? 22. 22. Ako na tayo ng halo. Ay Kuya Gacho. Ayan, ay kukunin natin yung Kuya Gacho sa kalam. Aray ko. Aray ko. Unang ko lang muna sa akin dalaw. Ay, lagi mo lang ang pagkatong po. Alright. Ang Gacho. Kabilang kamay hawak ng balde. Ang kabila nasa GoPro. Yuko. Oras ko na vlog. Tumunga mo ng For the first time sana maaga na ako eh. Oo. For the first time. Kato ako, klaro Alas 6 eh. Sir, lapis mo. Kumunta na Ano dyan lapis? Panaho. Ha? Kung Lansang. yan. Itim bagay. Lansang. Ay, 23 po na yun. 23. For the first time and forever. Rico. Bigay ulit yung Kuya Gacho. Hakap ulit. May plato naman tayo. Ha? May plato na. Naglaro na. Nagbilak na. Daw. Oh. Hindi naman magtabas ng plato tayo. Harot. Karot! Karot! Para may vlog na extra. Karulog. Trabaho. Lamesa ba natin? Ay, simple ano lang. Vlog to maghapon. Bakit? Hollow blocks naman. Ano naman yung nakabiro natin?
Dito, pinagsambol natin. Gusto bang sabihin na mahal na mahal kita? Pero Hindi sa'yo kuya ito yung level bar? Amoy! Ayun kay Arnel. Kahapon dito lang yan, oh. Taas na. Oh. At yung libor ni Arnel ay si ano, Tilo. Si Tilo yung libor. Tingnan natin dito sa kanila. Kabila. At si Utol pula ay di pa makatulong kasi di pa maayos. Dinaanan ko kanina, tinanong ko si Papa ay di pa raw pwede magtrabaho, ay di pa nga naliligo. Ang Tilo yung labor dito. Amoy, oh, batiin mo sila na ano, Happy Sunday. Happy Sunday. Kasi ano, batiin mo. Misi Santo. Kagaling ka. Ano? Kagaling ka. Ano? Kagagaling lang. Kagagaling daw ni Tilo. Kagaling lang talaga yan. Nagkatrangkaso din. At ayan, putulin natin tong bakal. Ay ako lang pala. Para diretso paghakot natin kasi payoko-yoko dito eh. Walang pa. Oo, lang tayo. Putol lang, putol. Kasi payoko-yoko.
Sulit mo kagawan. Ayun na pa? Pwede pa pala putulin. Pwede pa pala putulin. Ang hirang buhay. Nahirapan ako nito eh. Ako talo block. Ako talo block. Running wild. Now the morning, there's the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Pwede yung makabuo dyan. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Oo ay. Meron pa kami doon. Yan si Tilo at Kuya Arnil. Ha? Wala na? Halo blocks? Halo blocks? Ini gamitin namin sa ano? Sa loob. Masakot ka, halo blocks? Konti lang. Yan si Tilo. Takot ng halo blocks. Lo, pahinga na muna Lo. Kakain na Lo. Lo, hinga na muna. Pahinga, kakain na. Garahin mo muna yung Fortuner mo. Abangan nyo po ito sa vlog ni Karsman. Ito yung kay Arnil, gumagawa ng andamyo. Sa mesa. Yo! Yan po sa mesa. Yan. Tatay, sandok ng pagkain. Talaga. Ay, Alright. sarap ng ulam namin ngayon. Sinabawan. Tamang-tama ang umuulan. Oo. Max kasi yung ulam eh. Sabaw. Yun, sarap. Hugas ka na Lo ng paa mo Lo. Kakain na.
Sa botol. Talagay nga. May soyo. Pwede. Sabaw. Salamat. Lo, sabaw lo. Kumay. Siram. May tira pa, pamirinda mamaya. Alas 3 alarm. Ano talaga yung sabaw? Ano yung gabi? Sumula yung gabi. Kuya, pwede pa mo po. Ay, maganda nga. Malapit yung sabaw. Pinupuan na eh. Mamayahan, igayan. Ate po, uwian na. Ito si Tilo. Oh. Ano? Edit time. Tatay. Jason. Bo, Ano ba gilot na? doon sa Bacolod. Doon sa may unahan nila tatay, yung dating bahay ng gawang nag-asawang kurang. Kanto lang yun nung ano? Oo, pag ano, yung kalsada, doon sa unahan. Ate, biglang uminit na. Biglang uminit. Grinder naman yung inilok doon. Oo nga, grinder. Oo, di ba grinder yung inilok doon? Oo. Uwian na. Yun na.